Hello everyone, this is Christine and welcome back to my channel. Today, I will be making a s'mores board, chocolate board, or any board, kung anong gusto nyong itawag kasi board ako ngayon. So, let's get started! So first thing to do is to prepare our s'mores dip. So I have here my milk chocolate. I'll just open this one. Any chocolate na prefer ninyo, okay lang. So, eto siya. Ayan. Then, lagay lang natin. Of course, make sure na naghugas kayo ng kamay. Then, gagamit rin ako ng cookies and cream. Pero kung ayaw nyo, okay lang din. There. Ayan. Then, lagay tayo ng ating marshmallow. Ayan. Then, ito-toast natin para mag-brown or mag-melt. Medyo mag-brown yung ating marshmallow and mag-melt yung chocolate. So, ito yung ating marshmallow. Bali, nagdagdag ako para mapuno siya. So, ilalagay natin dito. Bali, papa-brown lang natin. So, ito na yung ating marshmallow na tinos. Ayan. Perfect. Medyo mainit. Ayan. There. Ayan. So, arrange ko na yung ating mga biscuit and chocolates. Ito, graham. Bali, nakakat na siya. Ayan lang. Mga arrange lang tayo. Ayan. Napakadaling gawin. Then, wafer. Then, itong ating pretzels. Kung gusto niyo ng chocolate, pwede rin. Bali, ito white yung binili ko. Then, strawberry. Arrange na natin. Pwedeng ganito or pwede you can cut this, maybe this one.
para hindi siya mag-roll. Dito ko siya ilalagay. Then, pwede din naman sa chocolate. Pwede din naman ganito. Design your board according sa gusto ninyo. Then, dito. Then, para ma-fill natin yung mga spaces, lalagay ako ng marshmallow. There. Space. There. Then, grapes. Then, your s'mores, pwede kayo mag-refill during yung pagkakain na kayo while nasa party or what. So, here's my favorite part, the taste test. Ito na yung aking s'mores board or whatever board do you want to call this one with ayan. Ayan, siya yung titikim or kakain kasi gustong-gusto niya ito. So, ito. Ayan. So, kuha ka. And grapes yung ginamit ko instead of strawberry pala kasi walang strawberry na mabibili. So, ayan. Okay, one. Ito na. Paano? You can dip or pwedeng kukuha ng marshmallow. Tapos, yung iba naman kung meron yung pang, tawag nito, parang nagpa-barbecue. Ayan. Oops. Or, yummy. Yeah. Yeah. Ayan. Very pag may party, pero sa panahon ngayon medyo wala mo na mga parties. Ayan. Pag sa bahay, halimbawa, weekend with the kids, pwedeng-pwede ito. Yummy. There, ayan. So yummy. Yung iba, bale meron din silang chocolate dip. Pwede din naman yon. Depende sa inyong gusto. This one, ay chocolate. Ayan. Ito yung chocolate na natunaw. Ayan. Ang sarap. And, trivia, hindi ako mahilig sa marshmallow. Ayun lang. Wow. Sarap. Perfect sa weekends
with the family and kids. Yung pwede sa backyard, ayan, pwede na. Pag wala namang backyard, okay na. Dito, sa kitchen ninyo, okay nang ganito. Mag-e-enjoy yung mga bata. And tayo rin. Diba? Ayan, katulad nito. Diba? Sarap na sarap siya. And super happy niya. So, sarap. So, you say bye now. Bye-bye, everyone! Okay, bye-bye, everyone. So, thank you sa lahat ng nagsusupport sa aking channel. So, kung bago kayo sa aking channel, don't forget to like, leave a comment, subscribe, and hit that notification bell para updated kayo sa aming next videos. God bless everyone and see ya! Bye! Bye!